Magandang araw sa lahat. Ito po si Teacher Bong para sa ating ay turo. Ang ating aralin sa araw na ito ay mula sa Technology and Livelihood Education 6 Quarter 1, Week 3. Ang ating competency ay ganis sa milk, classifies tools and materials according to their use, measuring, cutting, and sewing. So ang ating code ay TLE6HE-IC-5. So bago natin tukuyin yung mga gagamitin natin ng mga materials pagdating sa pananahe katulad ng pag-measure o pag-cut o kaya naman yung mismong proseso ng pag-suso ay kinakailangan mo natin malaman yung ilang sa mga terms na gagamitin natin dito. Ano-ano nga ba yung mga terms na gagamitin? Unay natin yung tools. Ang mga tools ay yung mga bagay na may specific purpose sila. Ibig sabihin, sila yung mga simple or kaya complex na kung saan ang kanilang um, use ay para sa specific task lamang. Samantala, kapag pinag-usapan natin ni Equipment naman, ito naman yung combination ng two or more tools na kung saan ay uh, meron silang task din na gagawin. Yun nga lang, mas complex ito kumpara sa mga tools. Kasi ang tools, one use for one tool. Ang Equipment naman ay pinagsama-sama mga tools for one specific purpose. Next, Materials. Ang mga materials naman yung mga tinatawag natin ng mga bagay na kung saan ginagamitan natin ng tools. Ito yung mga raw, masasabi natin mga nakoconsume. So ano nga ba yung mga materials na ito? Sa pag-uusapan natin yan ay madalas, syempre kapag ka sa pananahe, may kinalaman to sa mga tela. At may dalawa tayong klase ng tela na kadalasan na ginagamit. Yung fabric at saka yung textile. So pag sinabi natin fabric, ito yung unfinished raw product. Ibig sabihin, yung tela itself, kung ano yan, kung halimbawa isa lang siyang plain na tela, ganun lang yan. Pagka naman ang tela ay tinawag ng textile kapag ito ay stand alone or maybe combined with other materials. Ito yung mga tela na kung saan meron na sila agad na mga, um may mga design na sila agad, may mga nakalagay na agad sa kanila na imprint, parang ganun. So, tinatawag natin yung mga textile. So, ngayon, pag-usapan natin yung mga uh, types of tools na ginagamit natin pagdating sa pananhe or sewing So actually, meron tayong lima. Meron tayong measuring tools, marking tools, cutting tools, stitching tools, at saka yung pressing tools. So unahin muna natin yung sa uh, naka nakared dito. So yung tatlo na ating magiging focus ay yung measuring, cutting, at saka yung mismong stitching or sewing. So, yung measuring tools are tools that take the measurements. Ibig sabihin, ito yung mga pansukat natin. Marking tools ay ginagamit natin to indicate yung precise place or location ng isang bagay, lalala na kung tayo ay magpuputol o kaya tayo ay mananahe. Cutting tools naman, they are used to cut the materials sa sewing. Ibig sabihin, paaring magputol ka ng uh, thread o kaya naman ang mo ay yung tela. Ikaapat naman yung sewing or yung stitching, ito yung pinaka-tools na ginagamit natin sa pananhe, which is primarily thread at saka yung needle. And ikalima, yung pressing tools yung ginagamit para ma mafix, No? It is used to fix materials in place para hindi ito gagalaw habang ginagawa yung process ng sewing. So, nahin muna natin yung isang part which are the measuring. Yung mga measuring tools ay binubo na mga sumusunod. May tape measure, ruler, seam gauge, French curve, L-square, at saka meter stick. So, isa-isahin muna natin itong mga to. Unahin natin doon sa, um, uh, sa tape measure. Ang tape measure or medida na commonly called natin Agi ginagamit para pansukat ng mga materials na nandoon or gagamitin natin sa sewing. Ang uh, kadalasan ginagamit ito sa mga tela o kaya naman ginagamit ito kung paghalimbawa susukatan mo yung mga patterns mo. Katulad dito, dito, ginagamit ito yung pattern paper, no? Tapos ang French curve naman ay ginagamit sa paggawa ng mga curves. Kaya nga tinawag si French curve. Yung mga uh, curves na to katulad ng mga sa ating uh, dito, sa ating mga gilid-gilid uh, ng trousers. Yan, sa ating mga sleeves, no? Bago ilagay yung sleeve, kung short sleeves o long sleeve o kahit walang sleeve, yung pockets na yon o yung part na uh, butas na yon ay ginagamitin niya ng French curve. Maaari din naman sa part ng shorts, ginagamitan din niya ng French curve. Okay? So, before natin uh, mag dun sa mga ilang pang mga tools na ginagamit natin, ay mag-focus muna tayo dun sa mga magiging additional na vocabulary natin. Yung hem at saka yung seam. Pag sinabi nating hem, ito yung pinagdugtungan ng dalawang tela. Ibig sabihin, magkahiwalay talaga ito, separate talaga to tapos pagdugtungin ito. So, yun yung tinatawag nating hem. Yung seam naman ay yung part na folded lamang. Ito yung part na finol tapos tatahiin para hindi matastas yung damit. Katulad dito, yung sa ilalim ng pantalo or ng short, ito yung ginagamit nila para uh, inik binal inikot to sa sarili niya tapos yung kanyang tahi sa loob, para hindi ito masisira basta-basta. Doon naman sa hem, ginamit ito para siyempre pagdugtungin yung dalawang separate pieces kasi sa mga shorts na katulad nito, ibang, ibang uh, iba't ibang parts ito na pinagdugtong-dugtong lamang. Misan in four cuts o kaya misa naman nasa two cuts lang. Now, proceed naman tayo doon sa another measuring tool which are uh, tools. Ito yung ruler at saka L-square. So, ano nga ba yung difference nila? Yung ruler, syempre, ginagamit natin yan para mag-measure ng mga, uh, kasi 12 inches yung mga yung standard ruler, di ba? So, ito ginagamit natin para pag-measure ng mga length na kaya width ng isang uh, material, lalo, lalo, na ng mga tela na kinakat. Ganon din naman yung sa L-square. Ang difference lamang ng L-square at saka ng ruler, ang L-square ay ginagamitan niya yung 90 degrees. Ibig sabihin, ito yung talagang um, magkakat siya mula sa isang horizontal line, gagawa siya ng isang vertical line. So dito, mula sa isang horizontal line, gagawa siya ng isang vertical line. So gagamitin mo yung L-square para maging tuwid yung iyong 90 degrees na gagamitin mo ng linya o kaya yung kakat mo. Next, ito naman yung seam gauge. Yung seam gauge naman, from the word itself, seam gauge, ay pansukat ng seam. No, ano nga ba yung seam? Di ba na pag-usapan natin kanina na yung seam, ito yung mga tupe or fold na kung saan ipapasok ito tapos tatayin sa loob para hindi matastas yung damit or masira or mahila yung mga tela. So, ganun din yung sa, uh, yun ang purpose ng seam gauge. This time ay hindi naman para uh, para i-in-place ito pero sukatin yung pagkakapantay-pantay ba. Siyempre, kung halimbawa sa left side ng yung shorts, ay 1 inch, dapat sa kabila 1 inch din para pantay yung iyong seam. Next, yung meter stick. May iba't ibang klase ng meter stick. Katulad dito, mayroon itong folded, mayroon naman ito yung lang. No? Minsan naman, ay hindi meter stick yung ginagamit ng mga mananahe, kundi yard stick. No? Ito ay kadalas yung ginagamit sa mga pantalon o yung mga long uh, na mga damit. Katulad ng mga dresses, sometimes ginagamit ito ng mga meter stick para malaman yung specific uh, height or haba na gagamitin o puputulin dun sa part ng tela. Next naman, dumako naman tayo sa mga cutting tools. So, itong mga tools naman to ay ginagamit para gumawa ng hole o kaya mambutas o kaya mag-cut o maghiwalay ng mga pieces o kaya naman para kunin yung mismong fabric na gagamitin doon sa uh, grupo ng mga fabric. So, example nito yung mga shears, thinking shears, scissors, rotary cutter, sni uh, snip, uh, itong mga nippers, yung seam ripper, buttonhole cutter. So, unahin natin tong mga gunting muna, yung mga shears at saka scissors. So, yung shears at scissors, pareho naman sila halos ng gamit. They are used for cutting. Ang pinaka-difference lang nila ay pagdating sa tela. Ang mga shears, kung mapapansin natin, mas mahaba, uh, mayroon sila isang part na mas malahaba at mayroon silang part na medyo mas maliit sa kanilang handle. Yung reason dito, kasi yung handle nila yung four fingers ay ginagamit dun sa uh, longer na handle Tapos yung thumb ang ginagamit dun sa smaller handle Para magkaroon ng force, mas malaki yung grip Kaya nga yung mga shears ay kadalasan ginagamit pamputol ng tela Kasi mas merong grip yung ating hand kumpara sa scissors Kasi sa scissors, dalawa lamang fingers yung ating pinapasok para pang cut Kadalasan ito'y pinampuputol lamang na, uh, natin ng mga uh, maliliit na mga parts ng tela o kaya naman minsan kapag ka sa mga thread or sinulid, yun lang ang pangputol natin. So, yun ang kanilang gamit. Pero may dalawang klase ng shears dito. Yung tinatawag natin shears lang at saka yung pinking shears. So, ano ba yung kaibahan ng pinking shears? Ito yun. At saka ng shears. Ang shear, syempre kadalasan ginagamit lang ito sa pagputol nga ng tela. Katulad na mid mention ko kanina. Pero, ang difference ng dalawa, ang pinking shears ay mas specific lalan na kung sa mga part ng mga tinatawag natin na seam. Ibig sabihin, yung mga parts na ito pandulo. Dahil pag ginamitan mo ng pinking shear ang isang um, fabric, ang tendency, hindi nito natatastas o natatagtag. Yun yung pinaka-value ng pinking shears kumpara sa isang normal shear. Kasi ang shear, ay niya lang ng evenly both sides. Pero ito, hindi. Gagawa siya na para pazigzag para maiwasan na matastas o makalag yung tela mula sa kanyang fabric. Okay, bali sabihin yung, tela matanggal isa-isa yung kanyang mga sinulid sa kanyang fabric. Okay, now, pagdating naman dito sa iba pang cutting tools, meron pa tayong mga nippers at saka seam ripper. So yung nippers, ito yon at saka seam ripper, kadalasan ginagamit ang dalawang yan ng uh, magkasama para pagtanggal o pagtastas ng mga damit o kaya ng mga parts ng damit. Halimbawa, yung sa part na nagkamali na ng na stitch, no, kinakailangang tanggalin. Ito ay gagamitan ng seam ripper para iangat at yung nippers naman yung ginagamit para pamputol kasi mahirap gamitin ito ng um, ordinaryong mga scissors dahil siyempre, di ba, pag scissors kinakailangan maipasa mo kahit kalahati man lang ng iyong um, ng iyong blade yung gugupitin mo para makapag-force ka at maputol mo. So, kinakailangan mo dito nippers para inyong thumb at saka itong uh, yung, yung index finger lamang ginagamit mo para mas konti yung force na kinakailangan mo para madali mo makat. So, iaangat ng seam ripper at kakat ng nippers. Sometimes naman, pag nakat na ng nippers, i-stop na yung gamit ito, yung sim ripper na yung magtutuloy sa pagtastas. So, bakit ginagamit ang mga to? Halimbawa, kapag halimbawa sa mga pantalon, medyo mahaba na or uh, tumataas yung tao tapos kinakailangan na pahabain pa yung pantalon, pwede mong tastasin ito para um, kung mayroon pa siyang allowance para medyo mas humaba pa ito at hindi siya magmukhang um, bitin. Next. ito naman tayo sa mga hindi masyadong familiar na ginagamit, yung rotary cutter at saka yung buttonhole cutter. So, from the word itself, cutter, pangkat. -cut. Ang rotary cutter from the from the... Uh, specific name itself, no? Sabi nga rotary. Ibig sabihin ng rotary, umiikot. So, ibig sabihin, ito ay mga ginagamit na kung saan parang sa mga pang-slice ng cake na pang-ikot, di ba? So, ganoon din naman dito. Kapag halimbawa sa mga pizza pala, no? Yung pang-slice, no? Meron tayong ganoon. Ganoon rin naman yung purpose nito. Pero, in this case, ay, um, halimbawa to pinangkakat natin ito sa mga dulo-dulo na kung saan kinakailangan ng precision o kaya naman kapag gagawa ng mga pabilog na malalaking bilog sa mga fabric. Pwede gamitin itong rotary cutter kasi nakokontrol mo yung kanyang movement kung saan mo siya patutunguhin. Yun nga lang ay um, madalas, no? Uh, pwede ka masugat dito kung hindi ka masyadong maalam sa paggamit. Meron siya dito na part na um, ginigrip. Kapag ito ay nakagrip na, bababa yung blade and pwede mo nang, o pwede na itong magputol. At kapag di na ginagamit, ibibitawan yung grip, itong black na to at magre-retract para hindi ito makasugat. Okay? Sa so next, buttonhole cutter naman. Ang buttonhole cutter is used for cutting uh, doon sa part na kung saan mag insert ng buttons or botones. So, ito ay kadalasan nilalagyan ng tatlo ito. Meron ito yung mismong pang putol, o yung parang kamukha ng isang uh, chisel. Tapos, meron siyang part na kung saan magkocontrol kung hanggang saan. And meron din tayo yung tinatawag natin na yung kanyang pinaka uh, patungan na kung saan doon gagamit pagka syempre, Uh, magbubutas ka, may tendency kasi sa workplace mo or table mo ay masira mo kaya magkaroon ka ng uh, mabutasan mo din. So, kinakailangan ito ay ginagamit lamang pagka ng mga butones. Next, dun naman tayo sa mga mismong sewing uh, tools natin. Ito mga sewing tools natin yung mga ginagamit sa mismong pananahe. At ano-ano itong mga to? Meron tayong needle, ito, karayom, thread, sinulid, pincushion, emery bag, at saka threader. So, ano, ano ba yung mga gamit ng mga to? So, unahin muna natin itong needle, thread, at saka threader. From, the, uh, from um, our using ng sewing, kadalasan itong tatlong ito ang madalas na ginagamit. Which is specifically, itong dalawang needle at saka thread, yung talagang pinaka-basic. So, paano ba to ginagamit? So, ang needle, ito yung pinaka-part or pinaka-tool mo na kung saan ito yung talagang mag-go in and out ng fabric, power kaya textile sa iyong pananahe. At syempre, yung maglalock in place ng iyong stitch ay yung thread. At ang pinaka-purpose dito is, yung thread yung magiging binder o kaya ito yung magbibigay ng um, design dun sa tela. At um, kapag pumipili tayo ng thread, syempre, kung ano yung kulay ng iyong fabric o kaya textile, dapat ganun yung kulay ng thread na yung gagamitin din. So kung hindi, magmumuka itong standout at saka kung halimbawa ang purpose mo ay para magdugtong, eh halata siya nakalagay yung dugtong. Except kung halimbawa for uh, visual purpose, baka gusto mo na medyo halimbawa, gumagawa ka ng satin stitch, yun, kinakailangan maging contrast yung thread mo doon sa iyong kulay ng fabric. Ang threader naman ay ginagamit para maging mapas madali yung paglalagay ng sinulid sa karayom. So ang gagawin yung, mat yung part na to, which is yung pinaka manipis, ay papasok dun sa butas ng karayom, then ilalagay dito yung sinulid, tapos hihilahin para mailagay na at mahila na yung sa thread sa mismong sinuli, ay, karayom. So, yung sinulid, mapupunta na agad sa karayom. So, self-explanatory naman tong dalawang to yung pin cushion at saka emery bag. Ang pin cushion ay ginagamit para ilagay yung pin kasi habang ginatrabaho ka with pins, kinakailangan, yung part na may talim, syempre, ay nakalagay lamang in place. Eh, yung emery bag naman. Ang emery bag naman ay ginagamit para gawing matalim o kaya tanggalin yung rust sa isang karayom ang difference ng pincushion at saka emery bag, ang pincushion kadalasan gawa lamang to sa mga tela or cotton. Ang emery bag ay kadalasan gawa naman sa uh, sa loob nito, ang nakalagay dito is yung mga buhangin na kung saan yung mga very fine na mga buhangin para habang tinutusok dito yung karayom ay tumatalim at tatanggal yung kalawang. Pwede rin naman gamitin ang emery bag uh, para sa mga pins. Kung halimbawa may mga kalawang o kaya may mga uh, dumi na dapat tanggalin. So, susunod naman ay mga marking tools. Ito yung mga hindi na may mention kanina na kasama doon sa uh, ating competency dahil tatlo lamang yung bahagi ng na competency natin pero kinakailangan natin itong discuss ng uh, medyo pahapyaw. Ito yung marking tools. Alam naman natin na um, pang-mark sila, pag-isabing paglagay sila ng mga, um, mga measurements na ginawa natin para hindi tayo mawawala. So, nandito yung tailor's chalk, pencil, at saka yung tracing wheel. At ang uh, purpose ng mga to ang tailor's chalk, parang... Uh, ano lang yan, para lang siyang uh, isang pang uh, mark, para lang siyang pencil. Pero ito ay parang ano lamang na, Siyempre uh, syempre dahil chalk ito, na mag ito ng uh, mark sa fabric. Pero kapag nilaban mo na yung fabric, o kaya yung tela, o kaya kung nagawa mo na yung dress, ay mabubura na ito mga to Ganon din naman yung sa pencil. No, pero madalas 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 ay uh, hindi man siya ginagamit yung pencil dahil lang na nagiiwan to ng marks. And uh, tracing wheel naman ito aginagamit na kung gagamit ka ng uh, pattern paper tapos tracing paper yung kung saan na yung kulay black ipapatong mo yung um, design mo sa uh, doon sa itaas ng iyong fabric tapos sa gitna in between maglalagay ka ng pang um, carbon copy tapos idadaan mo yung tracing paper doon sa mga marks mo ito para magkaroon ng marka at mamarkahan mismo yung tela na ikakat mo o kayang gagawin gagamitan mo ng sewing So, yung mga yan ay para sa paggawa ng pattern ng damit. Next naman ay yung mga pressing tools. Yung mga pressing tools natin, yung pin, timbol, tailor's ham, at saka embroidery hoop. So, ano ba yung gamit ng timbol at saka ng embroidery hoop? So, yung timbol, ginagamit ito para maiwasan na ikaw ay maprick. Ibig sabihin, matusok ng karayom. Kapag dito, kapag ka ikaw ay mananhe. So, iniiwas para maiwasan mo na yung kadalasan yung part na kapag na kapag halimbawa iaangat mo na yung karayom mula sa ibaba definitely kinakailangan ay meron kang um, timbol para ma-assist mo yung um, karayom habang siya ay lulusot sa fabric kung hindi kasi mismong daliri mo na yung matutusok dito yung embroidery hoop naman ay ginagamit para magkaroon ng embros ibig sabihin mapalutang or maiangat itong part na iyong tinatahi kadalasan ginagamit to kapag gagawa ka ng mga satin stitch o kaya naman sa mga uh, cross stitch alam naman nila to no ito ay ginagamit nila para mas umalsa o kaya naman ay mahiwala yung fabric na kanilang tinatahi dun sa hindi nila tinatahi and we also have yung ating pin at saka yung tailor's ham ang pin ay ginagamit para in place hindi ba ito after mag-measure ilalagay mo na yung uh, mag-fold ka na ano ba ito sa sinto tapos saka mo yan ilalagyan ng maraming pins para maging in place yan habang ikaw ay mananahi kasi hindi naman agad natatahi mo yung part na yun pwede siyang matanggal habang ikaw ay nagmo-move sa yung pananahi yung tailor's ham naman ay ginagamit sa paggawa ng measurements sa kanang patterns lanlan na -lan kung sa mga parts na may mga curves sa mga parts na mga sa hips ganyan so ginagamitan ito ng tailor's ham para yung mga curves ay ma next pag-usapan natin yung materials kasi di ba ang sabi sa ating um, competency pinag-uusapan natin yung mga Uh, tools at saka materials. So, yung mga nabanggit ko kanina, those are all tools sa pagsuso. Yung materials naman ay yung mga consumables, diba? yung nasasabi natin na nauubos o kaya nagagamit para mag-proceed at saka silang ginagamitan ng tools. Yung una, yung pattern paper. Ang pattern paper ay parang Manila paper lang yung tsura nito, pero mas brown ito. Kasi Manila paper is medyo yellow. So, yung sa pattern paper, ito ay continuous na, linya, um, na Papel na kung saan ginagamit ito from the word itself, pattern, pampattern ng iyong damit na gagawin. And fabric naman yung mismong tela o kaya textile na ginagamit natin sa paggawa ng iyong um, material o kapag kaya ikaw ay nananahe. So, ulitin lang natin yung ating competency. Ang ating competency classifies tools and materials according to their use in measuring, cutting, and sewing. Ito po si Teacher Bong nagsabing stay home and stay safe. Salamat sa pakikinig.